Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ayan, mag-ingay ang lahat ng mga lalaki at mga jowa na napagalitan kanina ng partner nila. Na hindi mo mawari bakit yung asawa mo, pag alis mo, para na namang Armalite. Alam mo kung paano? Diba? Non-stop sa pakikipag-away sa'yo. Wala ka namang ginagawa at all. Alam mo kung bakit? Ay, tinamaan na naman ng katuyuan. Baka naman kasi meron. Anyway, it's a happy Friday, kabisyo. Yes, Zamba. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo, ha? Wow! Sa isip mo. Your daw-dalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip! Trip, trip, trip. Trip. Trip kong humilata. Kapag ka ganitong mga araw kung saan nararamdaman ko na naparating na siya. Yan na sumasakit na yung puson ko ha. Gusto ko na lang humilata tapos sumiga dun sa dulo ng kama, sumiksik, manood na lang ng TV, maging batugan ngayong araw. Ay nako, alam nyo makwento ko lang, hindi po talaga fake news ang nararamdaman ng babae pag magkakaroon na pag magkakaroon na sila. Ito yung mga moment na buhatin mo na lang ako. Pwede ba, kuya? Pabuhat. Anyway, magandang hapon po. Huwag tayong tatamad-tamad, last day na. Friday na, Today is March 13. Time check, it's already 3:35 in the afternoon. Ako po ang inyong makakasama, ang inyong abang lingkod. Ang babae naniniwala na kapag ka nakikinig ka, pag ganitong oras, masahaba ang buhay mo. Diba? All about health and fitness. And speaking of health, alam mo, hindi ko rin mawari kung bakit ngayon, 2026 na, saktong-sakto, Women's Month pa. Hanggang ngayon, ikaw mismo, kuya, manong, tatay, bata, nagtataka ka pa rin kapag ka dumadating yung mga buwan na dumadaing yung partner mo. Alam mo na nga na sinasabi niya, Han, baka naman pwede mo kong bilhan ng chocolate. Ano chocolate? Bakit ka magpapabili ng chocolate? Buntis ka ba? Hindi ba pwede nang lalambing lang? Kasi nga pagka ganito, sabi ko sa'yo, wag kang hahawak. Wag mo akong hahawakan. Sabi ko sensitive ako. Lalo na sa partner mo, kung sensitive yan, dito ka muna, tumambay ka muna dito, ha? Ako nang bahala sa'yo kasi for sure, alam kong you cannot handle that kind of person with a toyoism. Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang para malaman mo kung paano mo nga ba susuyuin yung partner mo, lalo na pag ganitong mga panahon na daig pang dugo. Diyos ko, daig pa yung nasugatan sa sobrang init ng ulo, day. Ako babalik maya-maya lamang, syempre habang naghihintay ka. Mag-relax ka muna dyan. Alam ko namang dalawa na yung nakakainit bukod sa oil price hike. Pagkatapos yung asawa mo, anong gagawin? Di syempre mag-relax ka muna. Huminga ka muna ng malalim. Ayan, straight mong iyong katawan. Ayan, straight body. Ayan, okay. I-relax mong iyong shoulders. Ilagay mo sa likod ng kaunti. Ayan, okay. Tapos breathe in. And breathe out. Ayusin mo. Last one. Okay, breathe in. And breathe out. Diba? Ilabas mo muna lahat ng galit mo, ha?
Huwag ka naman masyadong mabilis magpatakbo, Beses. Sabi ko sa'yo, baka maaksidente ka. Sabihin mo sa akin, ako pa may kasalanan kung bakit ka masasagasaan dyan. Dahan-dahan. Okay, I'm gonna say goodbye now. Ako po'y magbabalik maya-maya lamang. But for now, syempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!